na mayagpag ho yung road board noong panahon ho ni Gloria. Ito ho yung sinasabi ng administrasyon ni President Digong, ugat ng katiwalian. Inabuso na mga politiko noon, panahon ni Gloria. Itanong e, mo man yan, kay doon sa mga galamay ni Gloria doon. Marami ho, mababanggit ko ang pangalan, pero wag na muna. Ito yung buwis na binabayaran ho ng mga motorista kung may, may motorsiklo ka, may sasakyan ka, na kung saan magpaparehistro ka, mapupunta dapat sa kaban ng bayan yan. Subalit, ginagamit ho kung saan saan. Kung ano mga kapricho para lang magkaroon ng pondo itong mga politiko na dapat gumagawa ng batas, abay gusto magka-pondo, pork barrel ang tawag yan. Ito yung sinasabing ugat ng korupsyon na kung saan inilabaso sa panahon ho ni Digong at pina-abolish, pinababasura ho ang kasalukuyan administrasyon ng President Digong. Pumotok yung butsi. Uminit ang ulo ng mga galamay ni Gloria. Kaya eto tayo ngayon, nagkalintik-lintik ang ating 2019 National Budget dahil sa putres na pork barrel na yan. Hindi ako nagmumura. Sa pananaw ho sa pananaw ko dito sa programang ito, Bitag Live, hindi ako gumagawa ng mga kwento. May mga research team ho tayo. Sa pananaw ko ng mga galamay ni Gloria tulad si Suarez at si Andaya, si Diokno ay ginawa ho nilang whipping boy at inilantad na kung saan yung sinasabing insertion na may mga uh, conflict of interest, chuwari at chu chu chu, kung chorba chorba kung tawagin, bawari from the gay language. Ang kanilang target ho talaga hindi lang si Diokno parang pinarurusahan, hindi lang si Diokno bagkos pati Department of Finance, si uh, Sari Dominguez at si Pernia. Hindi naman nagdidesisyon si Diokno na mag-isa kaya naghanap po sila ng talagang mapapalo nila. So parang ang ganti ho nila indirectly sa administrasyon ni Digong, hindi doon sa uh, secretary ng budget and management. Alam ito ni Andayad, kahit si Ben Diokno kasalukuyan, ay eh, kung kumbaga, yun ho naging issue. Ika nga, nilagay hurila nila sa pressure cooker. Kayo mga ginang ang tahanan. Anong tinahima pressure cooker? Pag medyo ang karne malambot, ma ma matigas pinalalambot mo, Ilagay mo para lumambot. Kung medyo postisong ipin mo, at least ma mahihimay ng iyong pustisong ipin. Pag totoong ipin, kahit na ipin ni Jason o ipin ni Manong James, <laughs> at saka ni Boy Jack na si, si Raymond dyan sa loob. <laughs> At saka yung isang si Aling uh, Desjan, oh, di ba? Uh, kung sino pa yung uh, uh, nag nagba pagkinain uh, uh, Pag kinain yung karne, pag na-pressure ko, malambot. Mm -hmm. uh, malambot, hindi ba? Uh, ngayon, kung pustiso, medyo kinakailang hinay-hinay, baka makain mo pustiso mo. Ngayon, ang ginawa ho nila kay Ben Jokno, pinasure cooker ho. Ngayon, alam niyo ba, nag nagbigay ho ng kumpiyansa Itong mga gabinete ni President Tigong kamakailan bago pumasok ang bagong taon na sila talagang tiwala kay Secretary Ben Diok, no dahil hindi naman hindi decision. Naghahanap lang ho sila full confidence and trust kay Diok, no? Secretary ng DBM. At hindi nga pina-attend doon sa sinasabing hearing ng uh, Kongreso kung ganyan lang naman ang inaasal nito mga galamay ni Gloria. Kaya nalihis ho ang isyo sa pasabog ho ni Andaya. Nitong Desyembre, nung nakaraang taon, nakalimutan at nat nasantabi ho yung national budget. Nakakasabay na ho ba kayo? Ngayong araw, ngayong lunes, a 14 ho ng ine, ruban ho natin dahil aayusin na raw at uh, uh, ito raw ipapasa na yung sinasabing budget. na natin, baka may pasabog na naman itong mga galamay na mga itong mga utot ni Gloria na si Andaya at yung si, si Suarez. Tingnan natin ngayon araw, mga boss, bantayan ho natin. January 14, Monday. Let's see. Mamaya-maya ng konti.